Hi guys! Welcome back to our channel. If bago lang kayo sa channel namin, hi sa inyo and welcome. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para maging updated sa mga latest uploads. Hello ulit sa inyo guys and welcome to another Let's Cook episode. So magluluto tayo ngayon ng version ko na pork salpicao. Tara, let's cook! So, kailangan natin ng pork. I-chop nyo lang yung pork ng maliliit. Actually, mas maganda if medyo frozen yung meat ninyo kasi hindi siya nadi-deform. So, mas nakikita nyo yung size na gusto nyo i-achieve. Alam nyo ba guys na ang Filipino salpicao ay walang definitive origin story. Ibig sabihin, wala talagang nakakaalam kung saan ito nagsimula. But, salpicao in Spanish word salpicar means to sprinkle or to splash. O diba? May natutunan tayo ngayon habang nagluluto. You can actually use beef or chicken depende kung ano yung available natin na meat. And since pork ang meron sa amin ngayon, so pork ang gagamitin natin. Pero kung meron kayong chicken or beef, pwedeng-pwede nyo yung gamitin and sundin nyo pa rin yung steps natin, okay? Na-chop na natin ang ating pork, so i-marinate na natin yung meat natin. Kailangan nyo ng 2 to 3 pieces na lemon. Actually, depende kung gaano kadami ang meat ninyo. Pero since hindi naman din ganun kadami yung meat natin, so gagamit lang tayo ng 3 pieces na lemon. If wala kayong lemon but you have lime or yung lemon na yellow, you can use half ng lemon na yun. Next is we add soy sauce. So around 2 to 3 tablespoons. You can adjust kung medyo maputla pa yung meat ninyo. Kailangan lang natin na medyo makoat ng soy sauce yung meat natin. Lagyan natin ng kaunting suka. 1 to 2 tablespoons. Huwag natin masyadong damihan kasi baka umasim na din yung meat since may lemon nang naka-add. If ever wala kayong sukang puti and ang meron lang kayo is tuba, pwede pa din iyon. Maglagay lang siguro kayo ng around 1 tablespoon and dagdagan nyo na lang kung para sa inyo medyo kulang. Lagyan din natin ng kaunting pepper. So, hindi nga pala ako naglalagay ng asin kapag nagmamarinate ako guys. Lalong-lalo na kapag medyo madaming toyo yung ginamit ko since may tendency na umalat yung niluluto ninyo. Next is Spanish paprika. This is actually optional guys ha. Gusto ko lang lagyan since nagdadala kasi siya ng ibang flavor sa niluluto natin. Pero if wala kayo nito, pwede nyo ito i-skip. Sunod ay lagyan natin ng garlic powder. If wala kayong garlic powder, pwede kayong gumamit ng garlic. I-chop nyo lang ng maliliit. So ayan, iset aside muna natin yung marinate natin. Pwede nyo siyang i-overnight para mas kumapit talaga yung lasa. O kung medyo nagmamadali kayo, 10 to 30 minutes, I think pwede na. Next ay mag-prep na tayo ng ibang ingredients. Oo nga pala guys, before kayo mag-chop ng ibang ingredients, make sure na higanasan nyo ng mabuti yung chopping board nyo at knife, lalong-lalo na kapag nag-handle kayo ng meat. Mag-chop tayo ng garlic and mushrooms. Mas maganda if madaming garlic, pero 1 bulb of garlic is good na. Yung mushrooms naman, mas maganda if madami yung gagamitin. Pero since ito lang meron sa atin ngayon, let's work around it. Actually, may mushrooms na nakakat na into pieces, so pwede yun. Now, preheat natin ang ating lutuan. Make sure guys na malinis ang gagamitin yung lutuan. So, evaporate muna natin yung tubig. Let's add konting butter. I'd like to use butter kapag nagluluto ako ng salpicao since nag-a-add din siya ng additional flavor. And remember guys, kapag nag-a-add kayo ng butter, lagyan nyo siya ng kaunting oil para hindi masunog yung butter ninyo. Then let's add our garlic. So we just need to toast our garlic kasi ito yung ito-toppings natin sa ating salpicao. Once your
garlic is toast, hanguin niya lang, then set aside. Tapos yung mushrooms naman ang lutuin natin. Sautay lang natin ng ilang seconds, then hanguin na and set aside. Next is drain your meat and remove nyo na din yung mga buto-buto ng lemon if ever na meron pa. You can throw na din yung marinade nyo since we won't need it na din. I've actually learned my lesson nung una akong nag-attempt na gayahin yung actual ingredients and procedure ng salpicao. Diyos ko, pagkakasakit ka talaga sa bato. So ayun, learn my lesson na hindi ko ilalagay yung marinade. Okay, so we just let our pork simmer hanggang sa mag-release siya ng kanyang sabaw. Tapos kapag may nakikita na kayong sabaw, turn your heat to low hanggang sa mag-reduce lang yung sauce ng pork. So while we are waiting for it to reduce, let's prepare our side dishes and gulay. So may tanong ako sa inyo guys, para sa inyo, ano yung best way ng pagluluto ng ampalaya na hindi siya pumapait aside from washing the ampalaya with salt? Comment it down below guys. Naalala ko nung bata pa ako, sobrang di ko talaga gusto yung gulay to the point na umiiyak talaga ako sa pagkainan kasi nga ayoko ng gulay, lalong lalo na itong ampalaya. Sobrang ayoko talaga nito kasi nga diba mapait. Pero once tumuntong ka pala sa adulting stage is parang mas gusto mo na lang kumain ng healthy na pagkain. I don't know if you agree with me guys, pero yun yung na-feel ko. So check natin ang ating pork. Don't forget na i-mekos-mekos yung niluluto nyo every now and then para hindi din dumikit sa lutuan natin. Then kapag nag-reduce na, add in your oyster sauce. Actually, sa original talaga na salpicao is aside sa oyster sauce, need din ng Worcestershire sauce. Well, since budget salpicao kayong ginagawa natin, we're just going to work on what we have. So once we added our oyster sauce, and mekos mo lang yan guys, then let it simmer until slightly reduce yung salt. Kapag na-reduce na, lagyan nyo ng 1 cup or isang tasa ng tubig para lang lumambot yung garlic. Tapos maglagay din tayo ng 2 tablespoon na brown sugar at syempre magic sarap at konting pepper. Mekos-mekos mo lang guys and let it boil. So if ever pag-check nyo sa meat niyo is medyo matigas pa, you can add more water para talagang maging tender yung meat. For beef, I think it's best kung na-pressure cooker siya para tipid na din kayo sa gasol. Pero if wala kayong pressure cooker, then pwede din yung gamitin is yung part ng beef na tender na you can ask your local meat shop about that. Pero kung hindi kayo sure kung yung tender na part yung nakuha nyo sa beef, you can still follow my steps pero add lang kayo ng water hanggang sa mag-tender yung meat. Then you can adjust and add yung ibang pangpalasa again according to your taste. So kapag nag-reduce na yung niluluto mo, add a little toasted garlic and your mushrooms, then mix and it's ready to serve.